Hindi lahat sa unang subok, panalo palagi. Hindi lagi sa unang subok, tama agad yung ginagawa natin. May bayad ang lahat ng pagkakamali, pero dapat natin matutunan yung bawat pagkakamali. Huwag natin susukuan kasi hindi naman tapos pa ang laban. So, kailangan lang natin magpatuloy, mahalin natin yung ginagawa. Year 2018, nag-start tayo sa maliit na kusina. Isa lang ang lutuan natin. 6 years after, ito meron na tayong malaki at maayos na chicharon. Ako si Wyatt, owner ng isang chicharon business dito sa Magallanes, Cavite. Sa pagsisikap, sa pagtsatsaga, nakapagpagawa tayo ng mas malaki at malinis at maayos na chicharonan dito sa Cavite. Year 2018, nag-start lang tayo, 10 kilos. And then, lahat ng iniipon ko, ibinibili ko ng equipment para magkaroon ng progress sa development ng aking business. So, ito yung pinakamalaking development in 6 years of continue making chicharon. So, naka-acquire tayo ng isang maayos at malinis na chicharon. Pagdating sa pagsubok sa unang taon, sobrang hirap. Kasi syempre, hindi naman sa lahat ng unang subok, perfect na lahat ng executions, crispy, lutong, timpla, pati yung pagsaserve sa marketing. Marami tayong pinagdaan ng improvements. Minsan dumating sa pagkakataon, nagsayang tayo ng puhunan. Pero sa susunod na pagkakataon na subok, so doon natin na perfect yung pagluluto ng chicharon. Hindi lahat sa unang subok, panalo palagi. Hindi lagi sa unang subok, tama agad yung ginagawa natin. May bayad ang lahat ng pagkakamali, pero dapat natin matutunan yung bawat pagkakamali. Huwag natin susukuan kasi hindi naman tapos pa ang laban. So, kailangan lang natin magpatuloy, mahalin natin yung ginagawa, mahalin natin yung mga empleyado natin, pahalagaan natin yung produkto, pahalagaan natin yung mga empleyado natin, mahalin natin bilang kasama sa trabaho, bilang mga kapatid. Ay, sa ordinary chicharon, so nag-start tayo, tinitimplahan natin siya ng rock salt and seasoning. And then, binibilad natin siya every morning para mawala yung mga moisture ng ating balat. So, para ma-dehydrate siya. So, darating naman tayo sa slice. Pag-slice ng ating chicharon, tapos lulutuin natin siya ng unang inantala. So, gagawin lang natin siyang inantala. So, the next naman, after a cool down within a day, so doon natin siya papaputokin at gagawin nating maalsang-maalsan yung chicharon and then i-repack natin at i-deliver na natin sa online. So, ordinary balat, so nakaka 1,000 kilo tayo. Sa chicharon na labagnet, kung ano yung pinakamabenta sa atin at kung ano yung naumpisahan nating produkto na pinapaputok na balat is nakaka 1,500 to 2,000 kilo every 10 days. Imported yung meat na materials, so galing siyang Spain. Tapos masarap at mas malutong compare sa mga ibang province na luto ng chicharon. Saka mas malinis, especially. Inspirasyon ko, syempre, yung aking pamilya na kailangan galingan. Kasi nag-umpisa lang tayo is na maliit na negosyo, wala naman tayong malaking kapital. So, minomotivate ko yung sarili ko na sana someday magkaroon ako ng malaki at maayos na chicharonan. Pero buti na lang ipinagkaloob ng pagkakataon at ang Diyos na ito lahat ay nagkakasatuparan na. So, nakakapag-provide tayo bilang ama ng ating pamilya, nakakapag-provide tayo para sa family natin. So, nakakapagbigay tayo ng trabaho sa mga kababata natin at mga kabataan na sumasama sa atin para hindi na lang sila tumambay kundi gumawa ng hanap buhay. At the same time, eto, meron na tayong 1,000 square meter na lupa at meron tayong 400 square meter na lutuan ng ating ng chicharon.
nakakarating na sa buong Pilipinas yung produkto, Luzon, Visayas, Mindanao. So, nais ko magpasalamat sa loob ng 6 na taon sa lahat ng sumuporta sa akin, sa mga kasama ko sa trabaho. Nais ko magpasalamat sa lahat ng mga vloggers na nagpupunta dito. So, maraming salamat. Salamat sa suporta nyo at pagmamahal sa akin.